Paggamit ng cross-sheet reference at names. Ito ay bahagi ng serye ng video tutorial sa paggamit ng Microsoft Excel. Upang mapadali ang inyong pagsabay sa aralin, maaaring i-download ang mga sample at exercise files mula sa Tecnotito website. Makikita ang link sa video description sa ibaba. Sa araling ito, aalamin natin ang mga sumusunod. Pag-manage ng worksheet, paggawa ng cross-sheet reference, at paggamit ng names. Pag-manage ng worksheets. Ang workbook ay maaaring maglaman ng isa o higit pang worksheet. Pwede nating ayusin o i-manage ang ating mga worksheet gamit ang Sheet tab sa gawing ibaba ng ating GUI. Makikita sa Sheet tab ang mga worksheet sa workbook. Nakaselect ang ating active sheet. Gamitin ang plus button upang mabilisang mag-add ng worksheet. I-click ang tab ng bagong sheet upang maging active sheet ito. Maaaring magdagdag ng iba pang worksheet. Kung lalagpas man sa screen ang dami ng sheet, pwedeng i-click ang arrow keys sa Sheet tab upang mag-cycle sa mga ito. I-click and drag ang tab ng sheet kung nais palitan ang pwesto nito. May makikitang arrow icon kung saan may ililipat o may isisingit sa bagong pagkakasunod-sunod ang sheet. Upang i-manage ang worksheet, ay i-right-click ang Sheet tab. I-select ang rename upang palitan ang pangalan ng worksheet. I-type lang ang bagong pangalan at pindutin ang Enter key. I-select naman ang Delete kung nais burahin ang buong worksheet. Kung may laman na datos ang worksheet, may lalabas na dialog box upang i-confirm ang iyong pagbura. Ang Move or Copy ay pwede rin gamitin upang i-reorganize ang mga worksheet. I-select ang Create a Copy checkbox upang gumawa ng kopya o piliin ang order kung saan malalagay ang bagong sheet. Kung may nakabukas ng dalawang workbook window, ay maaaring maglipat o magkopya ng worksheet sa mga ito. Piliin lamang sa dropdown ang Destination Workbook. Pwede ring lagyan ng tab color upang malagyan ng color code ang worksheets. Paggawa ng cross-sheet reference. Sa nakaraang aralin ay gumamit na tayo ng cell reference sa ating mga formula at function. Kaso, ito ay mga reference mula sa parehong worksheet. Sa Excel, maaaring gumawa at gumamit ng mga cross-sheet reference. Ito ay ang paghugot ng values mula sa cells na nasa ibang worksheet. May pagkakataon kasi na nais nating limitahan ang laman ng kada worksheet upang hindi maging masyadong malaki o magulo ang mga ito. Kaya naman ay mainam na i-segment ang ating mga datos at igrupo sa ilang mga worksheet. Madali pa rin nating magagamit ang mga values na ito gamit ang cross-sheet reference. Sa ating halimbawa ay may dalawa tayong worksheet sa ating workbook. Ang order sheet ay may data tayo tungkol sa mga order ng customer. Ang discount sheet naman ay may data sa porsyento ng diskwento. Ngayon, sa ating kaso, magbibigay tayo ng discount sa ating net total. Gamitin natin ang value sa discount sheet sa ating order sheet. Sa order sheet, sa ilalim ng net column, gumawa tayo ng formula na magko-compute ng value matapos ang discount. Sa cell o formula bar, i-type ang formula. Equals C2 minus, open parenthesis, C2 asterisk. Habang nasa edit mode, gamitin ang mouse at i-click ang discount sheet tab at i-select ang value sa cell B1. Lagyan ng close parenthesis at pindutin ng enter upang makomplete ang formula. Lalabas ang value ng discounted amount sa ating order sheet. Ang syntax ng cross-sheet reference ay sheet name, exclamation point, cell reference. Gamitin ito kung kailangang i-enter ang cross-sheet reference ng mano-mano. Subukang gamitin ang autofill pababa sa cell D3. Mapapansing hindi na-apply ang discount. Kapag i-check ang na-autofill na formula, makikita kasing hindi na sa cell B1 ng discount tab nakatutok ang reference. Ito ay dahil relative reference ang ating nagawa. I-edit natin ang formula upang gumamit ng absolute reference sa cell B1 ng discount sheet. Gamitin ang $sign. Equals C2 minus, open parenthesis, C2 asterisk, discount, exclamation point, $B, $1, close parenthesis. Gamitin ito sa pag-autofill ng iba pang totals. Paggamit ng names. Ang isang paraan o technique upang mapadali ang paggamit ng absolute reference ay ang paggamit ng names. Pumunta tayo sa discount sheet at i-select ang cell B1. I-right-click ito at piliin ang define name. Lagyan natin ang pangalan dito tulad ng discount. Bumalik tayo sa order sheet at i-update ang ating formula sa cell D2. I-edit ang D2 at sa halip na absolute cell reference ang gamit, palitan natin ito ng discount. Mapapansin na may hint tayo sa formula na may define name tayo na discount sa ating document. I-complete ang formula. I-apply ito sa iba pang cells na may net value gamit ng autofill. Ang kainaman ng paggamit ng names ay kahit na gumagalaw ang ating cell address, ay sa tamang value pa rin nakatutok ang ating name.
Subukan natin galawin ang cell sa discount sheet. I-right-click ang B column at i-select ang insert. Maglalagay ng panibagong blank column sa tabi ng column A at bago na ang ating column B. Mapapansin din na nasa cell address C1 na ang ating discount value. Walang pagbabago rito dahil nababasa pa rin ng formula ang tamang value sa ating name. Pumunta sa Formula tab at i-click ang Name Manager. Kung titingnan ng box, makikitang nag-adjust ng kusa ang cell address ng ating discount reference patungong C1. Pwede ring mag-name ng range. Sa orders table, iselect natin ang D2 hanggang D6. Sinasaklaw ng range na ito ang ating net sales values. Pangalanan natin ito. I-right-click ang selection at piliin ang Define Name. Pangalanan natin itong Net Sales na walang space. May restriction sa pwedeng mga gamiting names sa Excel. Kailangan itong magsimula sa letter o underscore. Bawal itong magkaroon ng space o restricted character. At hindi maaaring mag-ulit ng existing name sa workbook. Sa cell D7, kuhanin natin ang sum ng range na ito. Ilagay ang formula na equals sum, open parenthesis, net sales, close parenthesis. Makikitang ibabalik ng tama ang total ng ating range. Sa dropdown, sa gilid ng formula bar, makikita ang listahan ng ating mga names. I-select lamang ito para mabilis ang maselect o mapuntahan ang cell o range. Upang i-edit o burahin ng name sa worksheet, pumunta lamang sa Formulas tab at piliin ang Name Manager. Sa box ay maa-access ang Edit at Delete buttons. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, i-click ang like button sa ibaba ng video. Para sa iba pang mga tutorial, mag-subscribe upang makatanggap ng notification tuwing may update. Yan lamang muna. Salamat!